Magandang araw sa ating lahat. Ako nga po pala si Junaid M. Saikalabi. At ang ating tatalakayin ngayong araw ay ang tungkol sa pagsusuri ng isa pang akda na aking isinuri. Ito ay isinulat ni Lopi Santos at ang akdang ito ay isang nobelang pinamagatang Banaag at Sikat. Ang salin sa Ingles na pamagat na banaag at sikat ay kumakatawan sa katagang mula sa paa, maagang pagbubukang liwayway hanggang sa ganap na paggalat ng liwanag ng araw. Na sa Ingles ay from early dawn to full light na nagmula sa pagsusuri ni na Patricio N. Abenales at Donya G. Amoroso. Ngunit bago ang lahat ay kilalanin mo. Kung sino nga ba si Lopez Santos? Si Lopez Santos ay isang tanyag na manunulat sa wikang Tagalog noong kanyang kapanahunan. Bukod sa pagiging manunulat ay isa rin siyang abogado, kritiko, leader, obrero at itinuturing na ama ng pambansang wika at balarila ng Pilipinas. Ibinanganak si Lopez Santos sa Pasig, Rizal at ang kanyang mga magulang ay sina Ladislao Santos at Victoria Cansico na kapwa mga katutubo sa Rizal. Siya ay nagtapos ng pag-aaral sa Escuela Normal Superior de Maestros at sa Escuela de Derecho na isang paaralan ng batas. Naging dalubhasa si Lope K. Santos sa larangan ng dupluhan. Ito ay isang panigsahan ng mga manunula na may sa larangan ng balagtasan at nagsimulang maglingkod bilang patnugot sa mga lathalain na sa wikang Tagalog noong 1990. Katulad ng muling pagsilang at sampagita, siya ay tagapagtatag ng babasahing sampagita na sa pamamagitan ni L. Manuel Quizon, naging punong tagapangasiwa si Santos ng wikang pambansa. Kabilang sa mga katawagang nagbigay parangal kay Santos ay ang mga katawagang pagiging paham ng wika, ama ng balarilang Pilipino, haligi ng panitikang Pilipino, subalit mas kilala siya sa karaniwang palayaw na Mang Openg. Ngayon talakayin natin kung ano nga ba ang mga mahalagang pangyayari sa ating bansa noong panahon ng pagkakasulat ng nobela ng Banaag at Sikat. Matatandaan na kung titingnan natin ay ang Noong panahon na isulat ni Lopiki Santos ang nobelang ito, ang Pilipinas ay nasa pamamahala ng bansang Ape Amerikano. Ang mga Pilipino ay hindi gaanong malaya at walang kamalay-malay na naiimpluensyahan ng kanilang kultura at unti-unting nawawala ng karapatan sa kanilang sariling bansa. Ang pinaka-isa sa naging epekto ng pananakop ng bansang Amerika sa ating bansa ay ang pagiging tinatawag nilang colonial mentality kung saan mas nagiging tinatangkilik na natin ng mas uh, ang mga bagay na mula sa ibang bansa dahil ito'y kaisipang naiwan sa atin ng bansang Amerikano ang mahalin kung ano yung itinuturo nila sa atin at ipinagpawalang bahala natin ang ating sariling wika noong mga panahong ito na kung ano yung gusto nilang paniwalaan natin na yun din yung ginugusto nating paniwalaan at aralin. At yun nga ang isa sa mga mahalagang pangyayari na uh, nangyari sa ating bansa noong, noong panahon na isinulat ni Lope K. Santos ang nobelang ito. Marahil ito ang isa sa dahilan kung bakit isinulat ni Lope K. Santos ang banaagot sikat upang maipakita sa mga Pilipino ang tunay na kalagayan ng ating bansa mula sa kamay ng mga mananakot. Ngayon, Natalakayin natin ang mga mahahalagang tauhan tauhan na bumubuo sa nobelang Banaag at Sikat. Pinakauna sa mga tauhang ito si Delfin. Siya ay isang sosyalista na kagaya ni Pilipi ay nagaangad ng isang pantay-pantay na pagtingin sa mga tao at mawala ang mga mayayamang pinuno na nagpapakasasa sa maranyong buhay habang ang iba ay naghihirap. Siya ay matalik na kaibigan ni Pilipi. Ano-ano ang mga magagandang isina mga bagay na isinagawa o ginawa ni Delphine? Pinakauna sa mga bagay na ito ay ang kanyang pagtindig upang ilaban ang karapatan ng mga mag mga maliliit na tao sa lipunan laban sa mga mayayamang nagpapakasasa sa pera habang ang marami ay nagugutom dala ng kahirapan. Ito'y kanyang ginawa sa sa pagk sapagkat siya ay mayroong malasakit sa mga mababang uring ng lipunan at ang kaniyang pagtindig ay upang magkaroon ng pantay-pantay na pagtingin sa mga tao. Una niyang ginawa ay ang pagpapatuloy at paglaban. Ipinaglaban niya ang kaniyang pagmamahal kay Mini sa kabila ng pagput pagtutol ng ama nito sa kanilang pag-iibigan. Ito'y mas na ito'y dahil mas matimbang sa kaniyang pagmamahal niya kay Mini at ang dahilan kung bakit niya hindi isinuko ang pag-ibig niya para kay Mini. Ang sumunod na tauhan ay si Pilipe. Siya ay isang anak ng isang mayamang presidente na namumuhi sa maruming, pa maruming, pamamaraan ng pagpapayaman ng kanyang ama. Ano naman ang mga ginawa ni Pilipe? Ang kasama, siya ang kasama ni Delphine na lumaban at nanindigan sa kanilang mga ipinaglalaban para sa mga maliliit na tao sa lipunan sinamahan niya ang kanyang kaibigan sa laban nito kahit pa alam niyang itoy maaari niyang ikapahamak ay hindi pa rin niya uh, iniwanan ng kanyang matalik na kaibigan dahil sapagkat itoy dahil sa kagustuhan niyang makatulong sa sa mga taong maliliit at ang kagustuhan niyang magkaroon ng malinis na sistema ng pamamahala na nang sa gayon ay magkaroon din ng pantay pantay na pagtingin sa mga tao, mayaman man o mahirap. Ang sumunod na tauhan sa nobelang ito ay si Don Ramon. Siya ay isang mayamang matanda na nang mamaliit sa mga mahihirap. Siya ang ama ni Minnie na nasusuklam sa kanilang pag-iibigan ni Delphine. Ano-ano ang mga isinagawa ni Don Ramon o mga ginawa niya? Una ay ang kanyang pangmamaliit sa kanilang mga katulong, mga manggagawa, mga trabahador kung saan tinanggalan niya ang mga ito ng karapatan. Pangalawa ay sinaktan niya ang kanyang sariling anak dahil sa hindi siya sangayon sa relasyon nito kay Delphine at siya ay umalis ng bansa at nagpakalayo-layo matapos itakwil ang sarili nitong anak. Ito ay dahil nagawa niya ang mga bagay na ito dala ng kanyang pagmamataas bilang isang mayamang tao. Sa paniniwalang siya lamang ang nasa itaas na dapat irespeto. Sinaktan niya ang kanyang sariling anak na halos ay mapatay niya, dala ng kanyang galit sapagkat si Delphine ay isang mahirap lamang at naniniwala siya na madudungisan nito ang kanyang magandang pangalan. Umalis siya ng bansa upang kalimutan ang akala niyang kahihiyang idinulot sa kanya ng kanyang anak na si Mini. Siya ay nagpakalayo-layo upang kalimutan at takasan ng kahihiyan na ito. Ang panghuli at isa sa mga mahalagang tauhan sa nobelang ito ay si Minnie. Siya ang isa sa anak ni Don Ramon na naging kasintahan ni Felipe. Ang kanilang pag-iibigan ni Delphine, ang kanilang pag-iibigan ni Delphine ay hindi sinang ayunan ng kanyang ama na si Don Ramon. Siya ay sinaktan at halos patayin ng kanyang ama upang mahadlangan ang kanilang pagmamahalan hanggang umabot sa puntong pinapapili na siya ng kanyang ama kung ano ang mas pipiliin niya. Ang ang kanyang ama at ang mga salapi o kayamanan na mamanahin ito sa kanya o ang kanyang pag-ibig kay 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 Delphine subalit hindi naging hadlang ang mga kayamanang ito na kanyang mamanahin upang piliin ang kanyang minamahal na si Delphine. Ito ay hindi ginawa, ito ay kanyang ginawa sa kadahilan ng hindi nag hindi mahalaga para kay Mini ang kayamanan na iniaalok sa kanya ng kanyang ama kung hindi rin naman ito makakapagdala ng tunay na kaligayahan sa kanya. At pinili niya si si Delphine sapagkat naniniwala siyang siya ang siya ang magpa, magbibigay sa kanya ng ligaya at uh, kasiyahan na kanyang hinahanap sa kanyang buhay. Ngayon talakay naman natin ang buod ng nobela. Ang nobelang banaag at sikat ay umiikot sa kwento ni Felipe at Delphine. Si Felipe ay anak ng isang mayamang presidente sa isang bayan sa Silangan na lumaya sa tahanan ng kanyang ama dahil sa maling pamamaraan ng pagpapayaman nito. Isang araw ay pinilit ng kanyang ama si Felipe na magbalik sa kanilang bayan siya ay pumayag at nagbalik sa kanilang bayan ngunit sa kaning pagbabalik ay kaniyang tinuruan ang mga magsasaka, mga katulong at mga trabahador sa kanilang tahanan tungkol sa kanilang mga karapatan na dapat nilang ipaglaban. Dahil dito ay nagalit ang kanyang ama at siya ay pinalayas at itinakwid bilang anak ng kanyang ama. Si Delphine ay isang sosyalista na tulad ni Felipe ay tutul din sa pagkakaipon ng kayamanan sa ilang taong nagpapasasa sa ginhawa, bantalang libu-libong mga tao ang nagugutom, nagtitiis at namamatay dala ng karalitaan. Habang nag-aaral siya ng abogasya, ay nagtatrabaho siya bilang manunul manunulat sa isang pahayagan. Siya ay kaibigan at kapanalig ni Felipe, bagamat hindi kasing radical nito. Sa tulong ni Felipe ay nakilala din Delphine si Minnie na kanyang naibigan ngunit dahil sa estado ng kanyang katayuan sa buhay bilang isang maralita at pagiging sosyalista ay hindi ito matanggap ni Don Ramon. Ngunit kinalaunan ay pumayag si Don Ramon na ipakasal si Minnie kay Delphine sa kasunduang wala siyang mamanahin sa kayamanan ng kanyang ama at pumayag nga si Minnie. Siya ay namuhay at nagtiis sa isang buhay mahirap kasama ng kanyang minamahal na Delphine. Sa pagdaan ng ilang taon ay nagluwal ng isang sanggol na lalaki si Minnie at nagnais na makapaghanda ng salo-salo sa kanilang tahanan bilang selebrasyon sa binyag ng kanilang anak. Kahit hindi gusto ni Delphine at Felipe ang ganitong okasyon ay wala silang nagawa kung hindi ang sumang-ayon na lamang. Ang kasiyahan ng kanilang seremonya ay naputol ng kanilang mabalitaan ng pagpanaw ng ama ni Minnie na pinaslang ng kaniyang paboritong utusan. Naging marangya ang libing ni Don Ramon na tila maging sa huling hantungan nito ay daladala -dala pa rin ng pamilya nito ang kanyang pagiging mayaman at paghihirap ng mga mahihirap. Sa libingan ay naiwan si Delphine at Felipe na inaalala ang mga kaawa-awang kalagayan ng mga mahihirap sa kamay ng kanyang ama na si ng kaniyang ama ang mga kawalang pag-asa ng mga mahihirap habang namamalagi sa batas ang mga taong may maitim na adhikain at pilit na tinatapakan ng karapatan ng mga mahihirap. Napagtanto nila kung gaano kahalaga ang magkaroon ng mga taong handang manindigan para sa karapatan ng mga mahihirap at dito nagkaisa ang dalawa sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang mga prinsipyo. Ngayon naman ay Suriin natin ang kabisaan ng nobela sa mga mambabasa. Ang una dito ay ang bisa sa isip. Ang isa sa pangyayaring tumatak sa aking isipan ay ang pagbabalik ni Pilipi sa tahanan ng kaniyang ama hindi upang manilbihan sa kanya o di kaya ay magtrabaho, kundi turuan ng mga katulong at mga manggagawa sa kanilang lugar tungkol sa kanilang mga karapatan na dapat nilang pangalagaan at huwag hayaang agawin na tapak-tapakan ng kahit na sinuman. Kung mapapansin natin sa kasalukuyan, maraming mga manggagawa, mga katulong o mababang uri ng lipunan ang inaalila ng kanilang mga amo o ng mga taong nasa itas. Mga taong inaapakan ng kanilang pagkatao at tinatanggalan ng karapatan. Ang mga taong mahihina, inaabuso ang kanilang mga kapangyarihan sa lipunan. Hindi masama ang magtrabaho bilang katulong, ngunit sana ay huwag nating hayaan na maliitin nila ang ating mga karapatan bilang taong. Sana ay manindigan tayo para sa ating mga sarili na hindi dahil katulong tayo o sila ay nagpapasahod sa atin o kaya sila ay mas mataas ang posisyon kaysa sa atin sa lipunan, ay mayroon na silang karapatan upang tapakan ng ating dignidad at pagkataong. Para naman sa bisa sa damdamin, ang kumuha ng aking atensyon at ng aking damdamin ay ang bahagi na sinaktan ni Don Ramon ang kanyang sariling anak, para lamang mahadlangan ang kanilang pag-iibigan ni Delphine. Naramdaman ko yung lungkot at galit sa aking puso habang ito ay aking binabasa at pinapanood. Ako ay nalulungkot para kay Mimi dahil sa sariling ama niya mismo ang nanakit sa kanya kung kaya ako ay naaawa sa kanyang sinapit. Kung titingnan natin sa tunay na buhay ay mayroong ganitong klase ng magulang na handang manakit ng kanyang anak para lamang masunod ang kanyang kagustuhan. Nasa sa, akala o sa pag-aakalang ito ang mas makakabuti sa kanilang anak. At dahil dito ay natatanggalan ng karapatan ng anak na magdesisyon para sa kaniyang buhay kahit na siya ay nasa tamang edad na. Maging kalayaan ang kalayaan ng anak na pumili ng kaniyang mamahalin sa buhay ay tinatang, tinanggal sa kanya ng kaniyang mga magulang. Nalamdaman ko yung galit kay Don Ramon sapagkat mas pinahahalagahan niya ang kaniyang sariling interes ang kanyang pangalan kaysa sa kanyang sariling anak at mas naging matimbang ang kanyang kayamanan kung saan nagawa niyang itakwil ang anak ng dahil lamang sa pag-ibig nito kay Jane. Para sa bisa nito sa ating kaasalan, ang nobelang Banaag at Sikat ay isang nobelang makabuluhan at malalim sapagkat tumatalakay ito sa mga napapanahong kalagayan ng ating lipunan, sa mga magulang, mga anak, mga magkasintahan at magkakaibigan. Bukod pa rito ay punong-puno ng aral ang nobelang ito na magagamit ng mga tao sa tunay na buhay. Una sa mga aral na ito ay ang pagpapaalala sa atin na kahit pa ang tao ay isang uri ng mababang tao sa lipunan. Mahirap o mayaman ay nararapat bigyan ng respeto sapagkat sila ay tao rin. Sa tunay na buhay kapag ang isang tao ay isang katulong o empleyado lamang ng isang tao ay minamaliit na ng ibang tao at hindi binibigyang galang sapagkat sila ay tinitignan bilang mababang uri ng tao. Huwag nating gamitin ang ating posisyon, kapangyarihan, salapi o kayamanan upang maliitin ang ibang tao dahil sabi nga nila na bilog ang mundo. Maaring ikaw ang nasa itaas, ngunit hindi natin masasabi kung hanggang kailan ka mananatili sa itaas. Baka isang araw ay ikaw naman ang nasa ibaba. Ngayon ay talakay naman natin ang tema ng nobela. Ang tema o paksa ng nobela ay katarungan at diskriminasyon. Ang mga ito ay pawang mga negatibong nangyayari o nararanasan ng isang tao. Diskriminasyon ay maaaring maranasan ng inang, ibang ng isang tao sa iba't ibang anyo. Sabalit sa akdang ito, ipinakita ito sa bahaging hindi matanggap ni Don Ramon ang pag-ibig ni Delphine sa sa kaniyang anak sapagkat ito ay isang mahirap lamang. Ito ay isang diskriminasyon para sa estado ng buhay ng tao kung saan naging batayan para kay Don Ramon ng estado sa buhay ni Delphine upang ito ay maging karapat dapat para sa kanyang anak. Isa pang bahagi ay ang nararanasang hindi makatarungang pagtrato nila ni Don Ramon sa kanyang mga katulong kung saan maging ang karapatan nila ay minamaliit nito. Ang temang ito ng akda ay isang temang napapanahon sapagkat ito ay nararanasan ng ilang mga mahihirap na isa lamang katulong, isa lamang magsasaka, manggagawa o mga trabahador na nakakaranas ng diskriminasyon mula sa mga taong mas mataas ang estado ng kanilang mga buhay. Ngayon, talakayin natin ang layunin ng may akda. Layunin ng may akda para sa kanyang sarili. Sa nobelang ito, layunin ng may akda para sa kanyang sarili ang makapagbigay ng isang nobela o makagawa ng isang nobela na kapupulutan ng aral. Ang layunin ng may akda na maipamalas o makapagbigay makagawa ng isang nobela kung saan maipapamalas niya at maipapakita ang kanyang husay at galing sa pagsulat ng nobela. Ito ay makikita sa, sa resulta ng naging at niya kung saan ito ay isang nobelang kakikitaan ng mga karanasan at na karanasan ng mga Pilipino. Ito ay isang nobelang masinig ang pagkakagawa sapagkat ito ay tumatalakay sa mga pangyayaring tunay na nagaganap sa buhay. Ipinamalas ng may akda ang kanyang husay at galing sa pagsulat sapagkat lubhang napakaganda ng nobelang Banaag at Sikat. Para naman sa layunin ng may akda para sa kanyang mambabasa, layunin ng may akda para sa mga mababasa na makakuha ng aral mula sa kanyang lumbelang likha na magagamit nito sa kanyang buhay. Mga aral na magiging kapakipakinabang sa mga mababasa. Layunin din ng may akda na imulat at buksan ng isipan ng mga mambabasa tungkol sa mga pangyayaring nangyayari sa kanyang paligid. Makikita ito sa akda na punong-puno ng aral at magagamit ng mga mambabasa sa tunay na buhay at ipinapakita sa nobela ang kahalagahan ng pagtindig para sa tama at para sa karapatan. Ang pagkakaisa laban sa isang hindi maayos na pamamahala, ang pag pagtindig para sa karapatang magmahal, at ang papel papel ng salapi sa buhay ng isang tao kung saan ang marami ay binabago ng kayamanan. Ang layunin naman ng may-akda para sa lipunan at pangkalahatan ay layunin nitong maipakita at mailarawan ang tunay na kalagayan ng lipunan kung saan ito ay pinamamahalaan ng mga taong mali ang pamamaraan. Ipinakita ng maiakda ang diskriminasyong nangyayari sa, lipino, sa lipunan dulot ng mga taong hindi pantay-pantay ang pagtingin sa mga taong. Ipinakita sa agda ang mga pangaapi, pangmamaliit at ang pagtapak sa karapatan ng mga mahirap nakagagawa ng mga maling taong nasa posisyon ng pamamahala sa lipunan nailahad sa akda ang mga diskriminasyon sa tao, ang tunay na kalagayan ng lipunan sa kamay ng mga taong may maitim na hangarin para sa lipunan. Para naman sa mga teoryang pampanitikan na makikita sa sa nobelang ito, pinakauna ang realismo. Ang realismo ay Uh, isa sa mga teoryang ginamit ng may akda sa uri ng pampanitikang ito kung saan ang layunin ng realismo ay ang maipakita ang realidad ng buhay. Sa teoryang ito ipinakita ang katotohanan at mga pangyayaring tunay na nasasaksihan sa lipunan. Sa nobela, sa nobelang Banaag at Sikat, ipinakita ng may akda ang mga pangyayaring tunay na nararanasan sa lipunan tulad na lamang ng pagmamalupit at pagmamaliit ng mga nasa posisyon ng lipunan sa taong maliit at walang kalaban-laban. Dito ipinakita kung paano binabago ng kayamanan o salpiya o posisyon sa lipunan ang isang tao at ang takbo mismo ng lipunan sa, uh, na ating ginagalawan. Isa ito sa mga pangyayaring naranasan ng mga tao sa lipunan na maaaring maranasan hanggang sa kasalukuyan ng ibang mga tao at may posibilidad pang mararanasan sa mga susunod na panahon kung hindi magkakaroon ng pagbabago sa lipunan at sa mga taong namamahala sa lipunan. Sumunod na teoryang pampanitikan na makikita sa nobelang ito ay ang tinatawag nilang sociological ito ay binigyang pansin ng may-akda ang teoryang so sociological kung saan ipinakita sa teoryang ito ang mga paghihirap na dinaranas ng mga pangunahing tauhan sa lipunan. Layunin nitong maipakita ang mga pangyayaring nangyayari sa lipunan. Masasabing ang nobelang ito ay sociological sapagkat kakikitaan ito ng mga diskriminasyon sa mga tao na tulad ng mababang pagtingin ni Don Ramon sa kanyang mga katulong, mga magsasaka o mga trabahador. Ang nobelang ito ay pumapatungkol sa kawalan ng hustisya at karapatan ng mga taong nasa mababa ang estado. Naipakita sa nobelang ito ang diskriminasyon sa mga katulong, mga magsasaka, mga trabahador ni Don Ramon at ang kahirapang dinaranas ng mga mahihirap dala ng mga maling taong namamahala sa batas at lipunan. Sumunod ang teoryang humanismo. Ang humanismo ay isang teorya na tumutukoy sa kahinaan at kalakasan ng tao bilang isang tao. Ang nobelang ito ay masasabing humanismo sapagkat ipinakita rito ang mga pang-aabuso ni Don Ramon sa karapatan at kalakasan ng mga taong nagtatrabaho para sa kanya. Ang humanismo ay tumatalakay din sa mga karapatan ng tao at makikita rito ang pagkakait at pagkakatanggal ng karapatan ni Minnie na magmahal ng lalaking kanyang maiibigan kung saan diniktahan at pinakialaman ito ni Don Ramon Mahirap man o mayaman, may pinag-aralan man o wala, mangmang -mang man o hindi, lahat tayo ay mayroong karapatan sa lipunang ito. Ang sumunod na teorya ay ang tinatawag nilang naturalismo. Ito ay isang teorya na ginamit at tumutukoy sa kasuklam-suklam na pangyayari sa buhay ng isang tao. Sa nobelang Banaagat Sikat, ipinakita ang malagim na sinapit ni Don Ramon kung saan mismo kaniyang sariling utosan ang ang pumatay sa kanya dahil sa kanyang pagmamalupit. Makikita rito ang sinapit ng mga mahihirap na nagtrabaho kay Don Ramon mula sa mga pang-aapi at pagmamalupit nito. Isa rin sa binigyang pansin na teorya sa nobelang ito ang emahismo. Ito ay isang teorya na tumutukoy sa mga imahe na ginagamit upang mailahad ang mga ideya, kaisipan o saloobin, saloobin kung saan sa akda ay ginamit ang teoryang ito upang mailarawan ang tauhan sa nobela at ang kanilang mga buhay. Ang teoryang ito ay ginamit upang mas maintindihan ng mga tao ang akda sa pamamagitan ng mga imahe na nabubuo sa kanilang mga isipan. Ang panghuling teorya na ginamit sa nobelang banaag at sikat ay ang tinatawag nilang feminismo. Isang teorya na ginamit ng mayakda sa nobela upang bigyang pagpapahalaga ang mga kababaihan. Ipinakita sa nobela ang katapang ipinamalas ni Minnie bilang babae na ipinaglaban ng kanyang pagmamahal kay Delphine sa kabila ng pagtutol at hindi pang sangayon ng kanyang sariling ama. Para naman sa aking pansariling reaksyon tungkol sa nobelang Banaag at Sikat, ang nobelang ito ay isang nobelang napakaganda. Ito ay naghahati ng mga mensaheng pagtindig sa karapatan at sa tama na kahit pa ang isang tao ay mahirap, mangmang o hindi ay dapat ay hindi dapat pumayag na tapakan maliitin at tanggalan ng karapatan. Ipinapakita din sa nobelang ito ang pagtindig para sa pag-ibig na mayroon tayong karapatang ipaglaban ng ating mga minamahal sa buhay hindi rin dapat tayo maging mapagmataas at mapangapi sa ibang tao dahil sa ating salapi o kayamanan o sa ating posisyon sa lipunan. Hindi dapat maging dahilan ng posisyon natin sa lipunan o estado ng ating buhay para maliitan ng ibang tao na nasa ibaba. Maging mapagkumbaba tayo at manatiling mapagkumbaba sa kabila ng ating mga narating sa buhay. Hanggang dito na lamang po ang aking pagsusuri sa nobelang ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y may natutunan kayo sa aking iniulat.